Kaagad na nakipila si Aling Marcelina, bitbit ang 7 taong gulang na bunsong anak na si Arkesia nang mabalitaan ang pagbisita ng alagang nanay preventive healthcare program sa covered court ng Santa Ines sa Mabalacat City. Nais kasi niyang ipakonsulta ang napilayang kamay ng anak na mag-iisang linggo nang iniinda. Ang dahilan, ipinasok ng bata ang kamay sa dryer ng washing machine sa pagnanais na matulungan ng ina. Kasi po si mami ko pagod na po sa po yung nagluluto, tapos po di pa po siya nakakatulog ng hapon, pagod na po siya. Kaya ko po siya tinulungan. Pero wala mang espesyalistang nadatnan para sa bali at pilay. Kasi pumunta lang talaga kami dito, baka sakali baka may orthopedic. Wala po daw ortho. So nawalan ka ng pag-asa? Opo, talagang sabi ko, dala ko niya mo po talaga kayong aliwang doktor. Tapos sikit-sikit po din. Sabi ko, ilapit kaya kang Gov. Nagmistulan namang answered prayer na mag-ina si Gov Dennis Delta Pineda. Gawa mo na ako request para kay anak ko x-ray dermatology. Sinagot ni Gov Delta, katuwang si Vice Gov Lilian Nanay Pineda, ang konsultasyon. Kung meron po silang makitang fracture, baka po i-refer sa orthopedic. Pero pwede naman pong i-splint lang muna siya, yung parang casting lang na post-mold na tinatawag namin. Pasan din po dapat yung nagpapahilot kaagad kasi ang gusto nga po natin pag may fracture, immobilize, no? Hindi gagalawin. Pag inihilot po kasi, the more na ginagalaw siya, the more po na nagsuswell, po, lalo pong namamaga. At sinagot din ni Gov Delta ang pagpapa-x-ray sa apektadong kamay ng bata. Gov, salamat po. Nung kayo, galing yung anak ko. Salamat po. Abait niyo po. Tinulungan niya po ako. Papagalingin niya po ako. Dahil po sa inyo, gagaling na ako. I love you, Gov. Bukod sa mag-ina, higit 1,000 residente ng Mabalacat City ang nakinabang sa physical check-ups, libreng gamot, eye check-ups, free reading glasses, laboratory assessments, at dental services. Ila po po yung mistang mentakini para tulungan po rin masakit. Kaya timbang Mabalacat. Ito ang unang beses na nakabisita ang programa sa syudad. Yung may mga problema, lalo na may mga masakit, huwag po kayong magdalawang isip na lumapit sa provincial government. Kasi number 1 ho natin programa yan, na kahit anong paraan ho, siguradong tutulong ang provincial government. Anang kadagulbagay ng tining laboratory test, medical mission. Kasi before, yung ginagawang medical mission, walang laboratory test. So kwentuhan lang, hindi mo alam na yung ginagamit mo pala, patas na yung sugar niya, cholesterol niya. So namamali yung bigay ng gamot. Pero dito, nagbabase ka sa laboratory test. Bago naman kami magpunta, nilalaboratory test muna namin yung mga tao. Nasisiguraduhin namin na makikita namin lahat yung sakit nila. Healthy na, happy pa! Dahil bawat pasyente ay nakatanggap din ng merienda, food packs at pamasahe.